So hey, what's up guys? Magkakaroon tayo ng build bike na road bike Bianchi mga idol. So, bubuhin lang natin tong tiyapan po ng mga ano natin, mga clients natin. So, let's go! So yun nga mga idol, hindi na namin pinakita ni Kuya Toto yung pagbabaklas ng group set sa lumang frame. Yung lumang frame lang naman na pinanggalingan mga idol is yung React to Sculptura 100 mga idol. So, ito na nga yung bagong frame na kakalitan natin mga idol. Bianchi na frame mga idol, ganda yan. So, stay put lang kayo dyan mga idol, nood lang kayo. Sira yung pito niyan. Beto! Sasabihin nga lang ako. Sira yung pito. Sige yung mekanika natin mga idol, seryoso. Kumusta ka dyan Kuya Toto? Eto, okay naman. Kayang-kaya. Balita dyan. Hindi tayo sa butas sa krayo. Guys, gagamit tayo ng adapter para sa button bracket guys. Kasi naka-prescript po kasi to. Pero yung button bracket nila, rated type. So, kailangan natin ito guys. Nga pala guys, ako nga po pala ulit si Toto, ang mekanikong may hugot sa buhay. Gagamit tayo ng special tool. So sa ngayon guys, wala muna tayong hugot-hugot sa buhay ngayon guys. Please subscribe. Ayer, the biker. Ay, ano ba yun sa'yo? Biker Works. Ayer Biker Works. You like. Yun guys. Please subscribe and share. Like and share. So yun nga mga idol, yung bottom bracket nilagyan ng ng adapter. Pero hindi ko siya recommended na gumamit ng adapter dahil nga aalog-alog din siya mga idol. As a bike mechanic, much better na bumili na lang din kayo ng press fit kaysa gumamit ng adapter. Whether you like it or not. Whether you like it or not. Char. Pero sa totoo lang idol, Hindi lang kaya. need yun na ganun talaga, na much better na hindi gumamit ng adapter kasi sa ganito. Pero kung no choice naman, edi yan na. Ito na yun. Ay, ito nga pala yung na. So, bali mga idol, yung gagamitin natin na group set is SRAM mga idol. SRAM Rival mga idol, gagamitin natin group set. So, yung gagamitin na wheelset mga idol is yung carbonation cycling na wheelset mga idol. Tapos Continental tires na na 700 by 23 mga idol. Diyos yata dyan ah. Binasata ko kaya baka balik.
Kaya nga ako iniiwalat, naunahan ako sa mga raming bagay. Kasi Ayun! Ano? Kaya ako naiiwanan at naagawan sa lahat sa maraming bagay kasi mabagal ako kumilos. Yung! Sakit naman ng ganon. Yung! Eh, ka pa nga kanina, hindi mo nahuhugot. Hindi, napag-anuhan lang kasi. Nagkataon lang yan, no? Ganun talaga ang buhay. Nakita mo ba yan? Kasama sa buhay natin yung paghuhugot-hugot. Hindi pwede Hindi yung maiwasan yung maikukumpara natin yung mga buhay-buhay Hindi, natin sa mga bagay na maaaring Sabi mangyayari. ko, aray. So yun nga mga idol, hanep. Napakaganda ng geometry ng frame na Bianchi na to. So ito nga siya guys, oh. Na may tatak na loto, ayan, may number pa. Tayaan nyo na mga idol, oh. Tapos 35 na rin siya ng ano, ng UCI mga idol. Yan. Bianchi 130. Yan mga idol. Lotto Jumbo. Uy, kaway ka naman ngayon kaya to. Yung. So stay put lang kayo mga idol hanggang sa matapos natin to sa pagbubuo ng road bike natin mga idol. So yun lang mga idol. Yung seat post niya is naka-aero na rin siya. Ganda, oh. Carbon. Carbon man yan. Ako lang kayo. Kanina? Ginagawa mo yan? Hawak pakihawak. Ba't ka natin yung bike ko? One eternity later. Kamusta dyan kaya to? Ay, ito. Malis. Panis na panis ba? So yun nga mga idol, di nga over talaga yung adapter. So papalitan talaga siya ng pang press fit na ano, na bottom bracket. Kasi nga hindi talaga pwedeng paobrahin lang yung pagmamahal, charot. Yon, tama. Kailangan totoo talaga na totoo na pagmamahal. Sa kultura ng puso talagang gano'n. Hindi yung pwedeng salpak ka lang ng salpak, yung pasok ka lang ng pasok kung saan saan. Malay mo yung napasukan mo pala, exit pala. Oh my God! Wow! Yung mahirap mga idol, yung exit pala yung pinasukan mo, no? Tamaan ng mga, green-minded dyan. Biro lang mga idol. So yun nga mga idol. Tiyanggalan natin yung papaitan na talaga siya ng pang press fit. GG ka dyan kaya sa panunong kita. Much later. So yun na nga mga idol, nag-overtime na tayo. Dahil sa panunundot ng kable. Yun, so time check mga idol, mag-time na 6 o'clock na mga idol. 6:15 na siya mga idol. Abutin ba bukas yan? Hindi! Ako nga, oh. Si Bailey yung nandyan. Kamusta ulit kuya to? Kaya pa. So yun nga mga idol, hindi na natapos nga. Dahil nga sa kulang ng pyesa. So, I hope na na-enjoy nyo mga idol yung panonood. So, watch and subscribe na mga idol. So, yun nga mga idol. Sana nagustuhan nyo yung video natin for today. And kung gusto nyo makita itong ginawa nating bike, ito siya mga idol. Napakaganda mga idol, di ba? So, by the way mga idol, pasensya na kung hindi ako nakapag-upload ng mga videos natin na weekly videos talaga dapat gagawin ko. Pero busy ako masyado sa mga works ko and sa studies ko. So, yun mga idol. And shoutout nga pala kay Jim Noel Crystal and
Jonathan Garalde. And of course, Valerie Ramirez and Angelica Alfonso. So, yun nga mga idol. Wait lang. Shoutout din nga pala sa kapatid ko si Alyssa Bea. Henese, single! The joke lang. Bad. And then, yun nga mga idol. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na and hit mo na rin ang notification bell para lagi ka updated sa mga videos natin. Wait nga na pala mga idol. Gusto ko lang pala magpasalamat kay Third Corpus. Shoutout sa'yo. Thank you sa pagpayag na videohan ko yung bike mo. So, yun. Thank you and ingat! Wait nga na pala mga idol. Gusto ko lang pala magpasalamat kay Third Corpus. Shoutout sa'yo. Thank you sa pagpayag na videohan ko yung bike mo. So, yun. Thank you and ingat!